Hi guys, so yan, kakaligo ko lang, di pa ako nag-brush ng hair. So, I just put my serum sa face and yung sa eye bags ko. So, later I will try yung bago ko nabili from Kimuse. Kimuse wing eyeliner. Although marunong ako mag wing eyeliner, but I just wanted to try kasi minsan nagmamadali din ako. So, yan, try natin. Kasi ang nag-recommend ito si Shara King. Pina-follow ko here in TikTok and also in Instagram. Yan. Later, mag-makeup ako. So, let's try! Hi guys, so nag-try ko yung left side for the stamp. Yan o. Medyo makapal siya. Stamp lang siya. And the others may velvet. That one, parang hindi ako satisfied with the result, pero I'll try sa right side naman para makita nyo din. Bubuksan ko pa lang ito isa. Yeah, that one. Let's see. Yan, so open na natin siya. Try natin if okay ba sa right side. Pag hindi, kasi I don't know, gagamitin ko pa siya. Yan, this one. Okay. So there. Ayaw mag-stamp, guys. Okay. Hindi siya I don't like it. Parang hindi siya maayos. Wait lang. So, ayan guys. Hindi siya maganda. Hindi rin tama. This one is the left side stamp and this one is the other one. Hindi siya pumapasok dun sa pagkakastamp niya. And I'm not satisfied. Siguro dahil marunong ako mag-makeup and sabi for beginners to. Pero I think mas mahirapan din yung beginners na gawin ko. Kasi ako nga alam ko how to do it, but look what happened. So, no, I don't like this. Not for me. I don't know, try nyo, pwede naman. Pero, no, for me. Bye! Pangit din tuloy yung pagkakalagay ko with the lines here because na-stress ako doon sa stamp. So, ayusin ko na lang yung makeup ko ulit. Bye!